Sir Sean, alis. Alis. Pero lang yun. Magkatawa ba ulit? Explain na. At saka guys, I'm sorry for shocking you guys, because I'm super angry because you know why? Because it's over. The fuck, that's the girl. You know, my God, that's Ma'am Rachel. You know, she's oh my God, doing wrong. My God. Team Casimero, may malupit ang reaksyon kung bakit nga ba inihanda na ang WBO Intercontinental Bantamweight Champion na si Jonas Sultan na ipapalit kay Casimero kung sakaling hindi niya makuha ang timbang kontra kay Paul Butler. Ginawa ni Sean Gibbons sa asawa ng WBC Bantamweight Champion na si Nonito Donaire. Casimero may malupit ang banat dahil bakit ganito ang ginawa nila, na dala daw nila ang pangalan ni Senador Manny Pacquiao at mga kakwento. Bakit nga ba humantong sa ganito? Yeah, okay. Really? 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 Kaya naman samahan niyo ako sa ating panibagong kwentuhan. Kaya tara, kwentuhan na! Mapagpalang araw sa inyo mga kakwento at welcome back. Pagkatapos pumutok ang balitang si Jonas Sultan ay inaprubahan na ng WBO na papalit kay General Casimero kung sakaling hindi niya makuha ang tamang timbang sa laban nila ni Paul Butler. Mga kakwento, hindi na nga napigilan ng mga kasama ni Casimero na mag-react kung bakit daw inihanda na si Jonas Sultan na ipapalit kay Casimero, na parabang sigurado na daw sila na hindi daw talaga makukuha ni Casimero ang timbang sa laban nila ni Butler. At hindi lang yan, binanatan din nila kung bakit nagawa ito ni Sean Gibbons, ang presidente ng Manny Pacquiao Promotions, kay Rachel Donaire. Ipinapakita lang daw ni Sean Gibbons kung ano ang tunay niya na ugali at walang respeto sa mga kababaihan, at hindi nila tanggap na dahil kay Sean Gibbons marami daw ang mga boksingerong Pinoy na naging kampiyon, dahil para sa kanila magiging kampiyon daw pa rin ang mga Pinoy kahit pa sa ibang promotion sila mapapabilang, dahil ang mga Pinoy daw talaga ay mga magagaling sa larangan ng boxing, kaya hindi daw dapat tatanawin na utang na loob ng mga Pinoy ang ginawa ni Gibbons, dahil katunayan daw dahil sa mga boksingerong mga Pinoy nagkaroon daw ng maraming pera itong si Sean Gibbons. Sinabi naman ni Casimero sa kanyang kaibigan na si Rugby Boy TV na ipapaliwanag niya kung bakit nga ba raw siya ay galit. Kaya naman ipinagtanggol ni Rugby Boy TV si Rachel Donaire sa ginawa ni Sean Gibbons sa kanya, at sinabi niya na nandyan lang daw siya na nakahandang sumuporta kay Rachel Donaire, dahil hindi daw dapat talaga na ginawa yun ni Sean Gibbons kay Rachel dahil nga babae ito. Kaya naman nag-react si Casimero na dahil sa mga pinaggagawa daw ng mga tao ng MP Promotions, nahihila daw nila ang pangalan ni Senador Manny Pacquiao, at lalong-lalo na tumatakbo ito ngayon bilang Pangulo sa ating bansa. Gusto daw talaga nila na gumawa ng isyu at ingay na mahihila daw ang pangalan ni Senador Manny Pacquiao para hindi daw siya manalo sa eleksyon bilang presidente ng ating bansa. Sinabi pa ni Casimero na hindi lang daw alam ni Senador Manny Pacquiao kung ano nga ba ang pinaggagawa ng mga tauhan niya sa MP Promotions, dahil sobrang busy nito ngayon dahil syempre sa pangangamba niya. Pero kung malalaman daw ito ni Senador Manny Pacquiao kung ano nga ba ang pinaggagawa nila, ay aba lalong lalo na sa pinaggagawa ng mga surot, dahil sila daw talaga ang nagpapalaki ng problemang ito. Kaya ganito na ang kinahinatnan ngayon. Really? Yeah, okay. Really? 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 Mga kakwento, sa gusto pong makakapanood sa full video, ilalagay ko po sa baba ang link para mapapanood ninyo ang mga reaksyon ni Casimero at mga kasama niya patungkol sa isyong ito. Samantala, sa YouTube channel ng mag-asawang sina Rachel Donaire at Nonito Donaire, ipinaliwanag nila kung saan nga ba nagugat ang lahat ng mga kaguluang nangyari ngayon kontra yan sa MP President na si Sean Gibbons. Mga kakwento, sa video ito, courtesy po tayo sa YouTube channel na Beyond the Ring with Nonito and Rachel. Dito sinabi ni Casimero na may ilan daw ng mga kontrata ng mga laban niya na hindi pa daw niya nakikita. Kaya naman ang payo ni Donaire dito ay to play with the promoters, at dapat ang mga boxers ay sumunod sa mga promoters. Kaya out of respect, nag-text itong si Donaire kay Sean Gibbons at sinabing alam ni Rachel na ayaw ni Sean Gibbons sa makipag-usap sa kanya, pero gusto lang niya na ipapaalam na nagbigay ng payo si Donaire kay Jason Casimero Natigilan na ang away kontra kay Sean Gibbons at pinayuang lumapit sila sa MP Promotions at pagkatapos ng manalo ng first bid ng Probellum para sila ang mag-promote sa laban nila ni Casimero at ni Butler. Binanatan namang muli ni Sean Gibbons itong si Rachel Donaire kahit na wala itong kinalaman sa first bid nila ni Casimero at ni Butler at sa halip na dapat ang habulin niya ay ang Probellum, pero ang binanatan ni Sean Gibbons ay si Rachel Donaire pa. At sinabi pa ni Sean Gibbons na kung gusto niyo daw ng hindi magandang advice sa boxing, just call this woman. Kaya naman sinabi ni Rachel na kung anuman ang problema ni Sean Gibbons, mas mabuti daw na kontakin niya si Richard Schaefer dahil siya ang nanalo sa first bid. Sinabi ni Rachel na sa halip na dapat ang sisihin ni Sean Gibbons ay ang kanyang sarili kung bakit hindi pa rin nagkakasundo sila ni Casimero at ni Sean Gibbons. Pero bakit daw si Rachel ang pinagbubuntungan niya ng kanyang galit? At talagang inamin ni Casimero dito mga kakwento na hindi daw sila nagkakaintindihan ng kanyang promoter at hindi pa daw ipinaalam sa kanya na matutuloy ang laban dahil hindi daw kumontak ang promoter ni Casimero. At ayon sa ipinakita ng kampo ni Donaire sa artikulo mula sa fieldboxing.com dated February 12, 2021 na may headline na Out of Court Settlement Agreement Affirms Morris East is Still Casimero's Manager. Kaya ang tanong ng Team Donaire, sino nga ba daw itong si Sean Gibbons na kung tutusin, he doesn't have a matchmaker license? At ang girian ng dalawa ay mas lalo pang lumala sa panahon itong si Rachel Donaire ay nag-guest sa Punch Trunk at inilantad niya ang mga isyong patungkol sa mga kontrata na dapat nababantayan ng mga boksingero bago sila pumirma, pagamat hindi man pinangalanan ni Rachel kung sino nga ba ang manager o promoter na tinutukoy niya. Pero ang mga tauhan daw ni Sean Gibbons ay bigla na lang daw nagalit nang nalaman nila ito. Kaya naman, ang revelasyong ito ay nagulantang ang lahat. Kaya naman, ang mga boksingero ay pinayuan ni Rachel Donaire na to please read the contracts first bago pumirma at dapat humingi daw talaga ng kopya nito. At higit sa lahat, huwag pirmahan ang likod ng cheque at ibigay ito sa kahit na sino pagkatapos na mapirmahan ito. Kaya naman, ang paalala ni Rachel Donaire ay to protect yourself at all times, in and out the ring. Mga kakwento, alam kong isa rin kayo sa nalungkot sa mga pangyayaring ito kung bakit nga ba humantong ang mga ganitong mga pangyayari sa kaguluhan ng mga kampo nila ni Sean Gibbons, Casimero at ni Donaire. Mga kakwento, sa ngayon mahirap po talaga nang magbibigay tayo ng konklusyon kung ano nga ba ang pinag-uugatan ng kaguluhan ito dahil we've got only one side of a coin. Mas maganda talaga na malaman din natin ang side naman ni Sean Gibbons, pero syempre sana talaga magkakabati na ang lahat dahil iba-iba man ang mga boksingerong Pinoy na pinopromote ng mga kahit anong promoters. Pero isa lang po ang kailang pinakalayunin, ang mabitbit, may wagayway at mangingibabaw ang bandila ng Pilipinas sa buong mundo sa larangan ng boxing. At dyan, nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat mga kakwento sa inyong panunood. Bueno, baka hindi mo pa nagawa ito, baka gawin mo na. Please subscribe to Kwentong 'di pa na Kwento. Alright. Like, share, and subscribe. Mga kakwento, sa hirap na ating dinanas ngayon, in these pandemic times, we need real-life heroes na handang magbigay ng kanilang tulong, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. And as a way of saying thank you to them at pagbibigay-pugay na rin sa mga services that they have rendered to us, si Mr. Quendo po ay namahagi ng Quendo shirts sa ating mga barangay officials as requested by Kagawad Gabriel Nalasa Sr. ng Tubod, Monte Hagnabul. Kaya sa lahat ng mga barangay officials na pinangungunahan sa kanilang punong barangay na si Nicanor Salarda, sana po ang aking munting inihandog ay nagustuhan po ninyo. Alam ko pong maliit na bagay lang po ito, pero kalaki po nito ang taos-puso ko pong pasasalamat sa inyo at sa lahat ng mga frontliners sa ating bansa. Mabuhay po kayo! Bueno, hanggang dito lang po muna ang ating kwentuhan at abangan nyo lang po ang ating susunod na video. At dito lang po yan sa isang channel na kung saan maaaring ito'y mga Kwentong 'di pa na Kwento sa inyo.